Ang ating pag-uusapan, syempre may kaugnayan dito sa mga sinungaling na vlogger. Katulad ni Maharlika, nitong si Bagong Lipunan, Banatbay, at iba pa. Sa pag-aanalisa ng mga sirkomstansya, basic naman ito, dapat alam po natin lahat ito. Lagi nating i-consider yung 5 Ws at saka 1 H of information. Nang sa ganon kumpleto Ricardo's ang impormasyon na makakalap po natin. Unahin natin ang katanungan na sino? Sino-sino ba ang mga nagpapakalat ng kasinungalingan laban sa ating mahal na Pangulo? Hindi naman siguro lingid sa inyo kung sino-sino ang mga yan. Kaya nga minention ko na sila dito po sa ating programa. Isa dyan, at ilan dyan, si Maharlika, si Banat Bay, itong si Bagong Lipunan, mga anti-Marcos vloggers na katulad nung Enso, nung Manila Toits, yung BAD, yung Bloodcaster, Armand Yan ang mga tao at marami sila na... Makagawa lamang ng content dito po sa ating Facebook at YouTube on the basis of chismis alone. Sila po ay nagpapakalat ng mga maling impormasyon, mga opinyon na naglilikha po ng ng galit at uh, hinagpis sa kasalukuyang gobyerno. Okay, tandaan niyo po ang mga pangalan na 'yan. Kung meron man akong hindi nababanggit, syempre Napakarami nila pero significant kasi itong mga binanggit kong pangalan. Kung bakit yan po ang pinili ko na i-title sa ating programa. Sino sila? Okay? Pangalawa, dapat nating malaman kung ano yung kasagutan saan nilag ito ginagawa. Where? Itong si Banat Bay kahit paano at ibang mga anti-Marcos vloggers dito, dito nila sa Pilipinas siyang ginagawa. Ibig sabihin, meron silang mga bayag na kahit nandito sila sa Pilipinas, kaya nilang ipaglaban yung kanilang maling paniniwala ayon sa atin. Kasi para sa kanila, tama yung paniniwala nila. Eh. Ayon sa atin, kasi nungalingan po iyan. Okay? Pero itong si Maharlika, nasa Beverly Hills, California, nasa Estados Unidos, Itong si Bagong Lipunan sa isang lugar dyan sa Canada. Ginagawa nila yung paninira at kasinungalingan sa ating gobyerno na para bang meron silang immunity from suit. Kasi ang paniniwala nila dahil nandyan sila sa ibang bansa, hindi sila makakasuhan. Kaya kung titingnan ninyo yung ikatlo sa magiging kasagutan natin o sa katanungan natin, paano nila ginagawa ang kasinungalingan na ito. How they are committing these lies? Ano, ikatlong tanong na dapat po natin sagutin. Etong si Maharlika at saka si Bagong Lipunan, they are so barbaric sa kanilang pananalita. Ano, para silang mga primitibong tao na kung magsalita ay halos walang pinag-aralan. Sabi nila, educated sila, pero mukhang hindi po sila well educated. Ang gulo, ano? Kasi bakit? Itong si Maharlika at saka si Bagong Lipunan, kapag ka ito ay naglatag ng kanilang kasinungalingan, pina-prime nila doon sa kanilang mga manunood ang sitwasyon na dapat i-establish nila sa kanilang sarili. They are priming these circumstances na sila ay makabayan, nagmamahal sa Pilipinas at nagmamahal sa kapwa Pilipino. At lagi nilang sinasabi sa kanilang programa, hindi namin ito ginagawa para sa aming sarili, bagkos para sa sambayan ng Pilipino at sa bansa. Yan ang priming circumstances na ginagawa nila. Sineset nila yung tone sa harapan ng kanilang mga manonood na lumabas silang mabuti at ang mga tinutulig nila ang masama. Ngayon, yung kanilang kaparaanan na yan ay iba sa kaparaanan nitong mga nandito sa Pilipinas. Definitely, itong sila Maharlika at sa kasi na Bagong Lipunan at iba pang mga anti-Marcos vlogger na nasa ibang bansa. Napaka-rabid ng kanilang pananalita sa ating mahal na Pangulo at sa First Family at sa gobyerno. Kasi hindi sila natatakot. Pero itong sila banatbay, kahit paano, tinitingnan nito ang mga pagkakataon kung sila ba ay makakalabag sa batas. Kasi bakit? They are within the jurisdiction of our laws. Si banatbay at iba pa, kapag ka nagkamali sa ating batas, haharap sila, syempre, sa kanilang criminal liability. At alam nila yan, na ang pag-exercise ng kanilang karapatan sa pamamahayag ay dapat naaayon lamang sa mga umiiral na alituntunin o batas dito sa ating bansa. Unlike Maharlika and Bagong Lipunan. Wala silang pakialam kahit anong sabihin nila, paninirang puri, pang-aalipusta sa kapwa, hindi nila yon iisipin dahil pakiramdam nila sila ay immune sa kaso hindi hindi daw sila masasampa ng kaso dahil sila po ay nasa ibang bansa. Yung ikaapat na dapat po nating sagutin dito po sa ating pinag-uusapan ay kung what, where, when nila ginagawa ito. Kung kailan po nila ito inumpisahan at hindi natin alam kung kailan nila ito tatapusin understandable itong si Nabanat Bay at itong si Manila Toits at iba pa, si Bad. Understandable yan. Kasi bakit? Alam natin na sa simula pa lamang sila ay mga anti-Marcos na. At naniniwala ako na hindi natin makukuha ang kanilang paniniwala na magtiwala sa ating mahal na Pangulo. Simula pa lamang nang lumabas sila bilang vlogger sa social media, ang kanilang posisyon ay anti-Marcos na. In fact, itong si Banat Bay, ang sinuportahan niyan at ang loyalty niyan na kay Cayetano. Maraming nagsasabi na siya ay mabuting kaibigan nitong si Senator Alan Peter Cayetano. At wala naman tayong pakialam sa kanilang magandang relasyon bilang magkaibigan. Kaya naman kung titingnan natin, mas nakakaunawa na makita natin na itong si Banat Bay ay patuloy lamang sa paninira sa ating gobyerno at sa mga ginagawa nito. Dahil antay nga eh. Ngunit ang hindi ko maipaliwanag sa aking sarili ay kung bakit nagkaganito itong si Maharlika at sa si Bagong Dipunan. Bakit inaakala natin, nakakampi natin ang tapang-tapang nila sa mga nakalipas na buwan at taon para usigin o para tuligsain ang mga taong tumitira sa ating mahal na Pangulo o sa pamilya Marcos. Ngunit sa isang iglap, makatapos ang pagkakapanalo at panunungkulan ngayon ng ating Pangulo, ito ay tumalikod sa kanilang paninindigan. Pero inyo, kailan nag-start ng vlogging itong si Maharlika? Ipagpalagay natin na sila ay sabay-sabay na nagsimula noong 2015. Kasi I've heard kay Kaki raki ikinuwento niya kung paano nila in established ang isang well-funded and orchestrated blogging group para suportahan ang kandidasi ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Which, I believe, the administrations then ang mga yellow, ay nagkamali. Hindi nila na, na foresight na ang future ng informations ay nasa social media. Kaya they are still focusing on mainstream media. Pero dahil foresighted ng Duterte camp nung panahon na yon, ang social media ang magdadala sa kanyang katagumpayan. We ng nabanggit na administrasyon na nanalo ang social media para po ito ipakalat sa iba't ibang panig ng mundo. Ito, hindi nang galing sa akin ito kwento ito ni Kaki Rocky kahapon sa kanyang live streaming. Bahagi siya ng DDS noon na sumuporta dito kay dating pangulong Rodrigo Duterte para manalo ito sa halalan. Pero siyempre si Kaki Rocky ay isang loyalista. Kaya nung nakita niyang mali ang kanyang sinuportahan, 2018 pa lamang bumitiw na siya sa kanyang pagiging DDS. In short mga tol Itong mga grupo na ito ay nagsimula nung unti-unti nang sumisibol ang social media sa ating bansa. Yung mga anti-Marcos na hanggang ngayon, anti-Marcos, walang problema yan. Karayaan ninyo yan, tuligsain ang ating Pangulo, but see to it na hindi kayo lalabag sa karapatan ng iba. higit sa lahat, huwag niyong iabuso ang inyong karapatan sa malayang pamamahayag. Pero itong si Maharlika, kung hindi ako nagkakamali, lagi niyang sinasabi sometime in 2017-18, siya po ay nagsimula na sa kanyang vlogging journey. Noong una nga hindi niya daw pinapansin na may monetization dito sa YouTube. Kasi nauna ang YouTube bago ang Facebook sa monetization. May monetization na sa YouTube, wala pang monetization sa Facebook. Sa mga hindi alam, ang ang monetization ito po yung magiging partner ka ng Facebook at YouTube at kapag ka kumikita, kapag ka ikaw ay naglalabas ng video at may nanonood sa iyo, may mga ads na papasok. 55% of which mapupunta sa content creator and the 45% will go through to Facebook and YouTube respectively. Kasama pa dyan ang mga super chats, membership, subscriptions, stars at iba pa. Ano? Yan yung monetization. Noong 2019, hanggang sa bago bumaliktad itong si Maharlika, ang pagkakaalam ko at senior lamang tong informations na ito sa akin, ipinagmalaki pa daw nitong si Maharlika na siya talaga ay isang loyalista. Pati itong si Bagong Lipunan. Sa kanyang isang video na isinier in the past uploads or live streaming na meron siya. Pinagmalaki niya pa na down to earth daw po ang ating unang ginang. Napaka mapagkumbaba. At higit sa lahat, akala mo hindi mayaman. Dahil kung umasta ay napakasimple lamang. Ganun niya pinupuri ang ating unang ginang dati. Pero sa isang iglap, itong si Maharlika, Nagsimula ang pagiging kritikal nito sa kasalukuyang administrasyon. Una, nung tinuligsa niya si Sekretary Benhur Abalos dahil sa sinasabi niya pinabayaan daw po ang kaso ni Dr. Yumol. Pero tingin ko, yun ay yung mga pagkakataon na nararamdaman niya na, na siya ay walang pag-asang makapasok sa administrasyong ito. Kaya unti-unti na siyang nagiging critical. Nakakita siya ng pagkakataon dahil pinaslang ang ama ni Dr. Yumol at sinasabi nila wala daw ginagawa ang DILG, ang Philippine National Police, subalit dito kay Dr. Yumol ay naaresto kagad ka at kung ano-ano pang mga bla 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 ni Maharlika. Hanggang sa dumating yung punto ng paglabas ng mga issue laban dito kay dating secretary, executive secretary attorney Vic Rodriguez natin namang pinagtanggol ng mga panahong iyon dahil ang paniniwala ko siya ay bahagi ng administrasyon at kailangan ipagtanggol kapag ka tinitira at tinutuligsa ng ibang tao. Ngunit hindi ko na-anticipate kaagad na ang tumutuligsa dito kay dating executive secretary ay bahagi din at kakampi natin sa administrasyon. Tinutukoy ko si Tingking Pinoy at saka si Anthony Taberna. Hindi ko inatake ng personal ang mga yan. Pero tinuligsa ko kanila sa kanila ang mga tinuligsa ko sila sa mga issue na kanilang nire-raise kay Attorney ni Vic Rodriguez. But it happens to be na tama sila and I made mistake doon sa pagkakamali ko na yon. Ano doon sa circumstances na yon. I admit na nagkamali ako sa pagsuporta sa nakaraang sa dating executive secretary. Kasi bakit? Ano ang patunay? na nagkamali ako. No other than the president kinleared itong si Undersecretary Leocadio Sebastian at ngayon itinalaga po ng ating Pangulo bilang undersecretary sa Rice Division ng, uh, ng, ng Department of Agriculture. Ibig sabihin, pinagkakatiwalaan pala siya ng ating Pangulo. Now, going back dito kay Maharlika, Diyan na nagsimula yung isyo ng babaeng ahas. Nung mga panahon na yon, hindi pa ganun kalalim ang suporta na nakukuha ni Maharlika sa mga kapwa niya anti-Marcos. Hindi pa siya masyadong nagsushow up ng kanyang kulay. Nagpapasubali lamang siya na meron daw babaeng ahas sa malakanyang. Pero sa mga live streaming na kanyang ginawa, ang naging konklusyon ng kanyang mga tangahanga yung mga manonood niyang tanga na naniniwala sa kanyang kasinungalingan, ay ang babaeng ahas daw sa Malacanang ngayong ating unang ginang. Ang tagal nilang pinasinungalingan, ang issue na yan, ipinagtanggol siya ni Makanas at ng iba pang mga vlogger na wala naman daw pong binabanggit itong si Maharlika na babaeng ahas na si First Lady Lisa Marcos. But, alam na natin ang konklusyon sa kasalukuyan. Yung babaeng ahas... Pinagkakitaan ngayon ng daang libong piso sa ating pera. Bakit? Napakaraming video na inilabas nitong si Maharlika at live streaming na kumikita sa issue ng babaeng ahas. Nung mawala ang issue ng babaeng ahas dahil hindi na ito pumapatok sa publiko, nag-focus na itong si Maharlika sa paninira sa ating first lady. Sinasabi niya na na meron daw say ito sa appointment na nangyayari sa kasalukuyang administrasyon. At hindi naman masyadong pinatok agad yon ng kanyang mga tangahanga. Kaya naman, nung pumutok ang issue ni Gerald Bantag, kung saan marami ring mga tangahanga, eh sinakyan na naman ito muli nitong si Maharlika. At winepo para sa kanyang sariling interes na kumita dito sa social media. Mula noong na-expose sa publiko, on the third week of October, probably October 21, when the President preventively suspended Director General Bantag, diyan na sila naglabasan. Pati ang mga vlogger na akala natin sumusuporta sa ating mahal na Pangulo ay nakita natin ang kulay at instead na suportahan ang ating Secretary of Justice at Secretary of Interior and Local Government, ano ang ginawa nila? Binira nila ng binira ang mga ito dahil ang paniniwala nila mas tama itong si Gerald Bantag sa kanyang mga sinasabi sa harapan ng publiko. Pinaniwalaan nila ang mga sinasabi ni Gerald Bantag nang wala namang itong pruweba na hawak-hawak Samantala, ayaw nilang paniwalaan ang investigasyon na isinagawa ng PNP at saka ng NBI. Kaya naman, sa mga pagkakataong iyan, ilang buwan na pinagkakitaan din itong si Maharlika ng issue. Pero all issue will subside eventually. Lahat ng issue magsasubside. Mawawala ito ng interes ang tao. Hindi na ito papanoorin. Kaya kailangan na namang lumikha sila ng panibagong issue nang sa ganon, panoorin na naman sila ng kanilang mga tangahanga. Dito na ngayon nakakita ng pagkakataon itong si Maharlika dahil ng mga panahon iyon tumataas ang halaga ng sibuyas. Kaya ibinato niya ngayon ang problema sa presyo ng sibuyas sa kasalukuyang administrasyon at idinamay pa itong si First Lady Lisa Marcos. Yan ang timeline. When? Ano? Sinagot lang natin yung timeline. Kailan nila ginawa yan? Kasama niya dyan itong si Bagong Lipunan. Kasama niya dyan si Banat Bay at iba pang mga vloggers. Ano? Ilan na nasagot natin? Who, what, where, when? Okay? How they are committing these lies? Yun yung ikalima. Paano nila ginagawa itong mga kasinungalingan na ito? At tulad ng binanggit natin kanina, they are priming these circumstances para sa perception ng kanilang mga manonood ay sila ang bida. Lagi nilang sinasabi sa kanilang mga programa, hindi ito para sa amin. Hindi ito para sa aming interes. Kung hindi sa interes ng taong bayan at ng bansa. Never n'yong madidinig sa kanila na inamin nila sa kanilang sarili na kaming mga vlogger ay kumikita. Hindi niyo kailanman madidinig sa kanila sapagkat mga ipokritong tao ang mga ito. Ang katotohanan, lahat ng vlogger na monetize, pinagkakakitaan ang ginagawa namin dito. Huwag na tayong magplastikan dito. Kayo nanonood kayo sa akin, kumikita ako sa inyo. Sila nanonood, ang mga tanga, nanonood dito kay na Marlika, kumikita si na Marlika. Tapos sasabihin nyo, para sa bayan. Ano? Ako para sa pangulo ginagawa ko. At igit sa lahat para sa pamilya ko. Dahil ito ang bread and butter ko. Maniniwala ba kayo? Na yan banat bay yan si Maharlika at iba pang mga vlogger hindi nag interest ng kita dito sa, sa YT at Facebook. Anak ka ng teteng? sa pagtatumbnail pa lang, napakahirap na eh. Gagawa ka ng thumbnail. Kailangan mong mag-exert ng effort. Eh bakit ka ba gumagawa ng thumbnail? Kasi kailangan mo ng views. At isang faktor sa views ang magandang thumbnail. Alam nyo ba yung thumbnail? Yung nakikita nyo sa mga video? Ito. Yung mga nakikita nyo na yan na mga photograph, yan, mga thumbnail yan. Factor yan para ma-hit mo yung algorithm at magkaroon ka ng magandang views. Hindi nila aaminin yun. Hindi nila sasabihin na kumikita sila dito. Bakit? Kasi lalabas sa publiko ay kaya ka lang pala nandiyan at sinisiraan ng gobyerno at ang mga taong nando doon ay para pagkakitaan ito. Bagkos ang sasabihin nila, nandito kami dahil sa bansa at para sa sambayan ng Pilipino. Sinabi ko ba yan dito sa programa ko? Never n'yong madidinig yan sa akin. Ha? Hindi ako ipokrito. Naging public servant ako at sinabi ko na noon yan nung ako ay nanumpa bilang pulis to serve and protect the people and the country, yun, that is the time that I officially acknowledge na ako ay nandoon para, pag para pagsilbihan ang bayan at ang mamamayang Pilipino. Pero nung natapos yun, nung ako ay tinanggal ng PNP, tapos na yun. Huwag na tayo magplastikan dito. Nandito ako para sa Pangulo, nandito kayo para sa Pangulo, nandito ako dahil kumikita ako dito. At hindi ako natatakot sabihin yan sa publiko. Dahil hindi ako natatakot na wala ng viewers. Pagka nawalan ako ng viewers, titigil ako sa pagbablog. Babalik ako full time sa pagtuturo. I-establish kong muli ang aking negosyo. Pero itong sila Maharlika, hindi nila gagawin yun. Dahil unang-una, kailangan nilang himukin ang kanilang mga manonood at paniwalain na sila ay concerned para sa bayan. Ngunit hindi. Nasa ibang bansa nga itong dalawa. Si Bagong Lipunan at saka si Maharlika. Tapos sasabihin nila para sa bayan ang ginagawa nila. Buti pa yung mga antay Marcos dito eh. Sila Banat Bay eh. Bagamat hindi ko yan kakampi, hindi natin kakampi, at least nandito sila sa bansa. Meron silang tapang na sabihin kung ano ang hindi nila nagugustuhan sa gobyerno. And that's okay. Huwag lang yung paninira. Constructive criticism is very much welcome. Lalong-lalo na para sa ating Pangulo na consultative ang kanyang leadership style. Hindi siya autocratic leader na kapag ka mo, mumurahin ka. Na kapag ka mo, tapos ka na. Hindi siya ganong leader. Ang pangulo alam ang limitasyon ng kanyang kapangyarihan, hindi niya ito inaabuso. Ngayon, pag na-frame na nila sa kanilang mga manunod ang kaisipan na 'yan na sila ay patriotic. Babatanan naman nila ngayon ng pang-i-insight sa puso at damdamin, hihimukin nila itong mga manunod nila na magalit sa gobyerno at sa mga namumuno dito. Paano nila ginagawa yan? Yung mga issues na supposedly hindi naman kasalanan ng gobyerno ibibintang nila sa gobyerno ngayon. Like for example, ang inflation bahagi ng inflation ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin ibibintang nila yan sa gobyerno without further detailing kung ano ba talaga ang dahilan dito. Sasabihin lang nila, ang taas na ng presyo ng mga bilihin, kasalanan ito ng gobyerno at ng mga namumuno dito dahil corrupt sila. Pero hindi nila i-explain sa harapan ng kanilang mga manonood bakit ba tumataas ang presyo ng bilihin. Kasi pag in-explain nila, malalantad ang katotohanan na hindi naman kasalanan ng gobyerno kung bakit tumataas ang presyo ng bilihin. Idadagdag pa dyan ang mga kasinungalingan nang pag-aakusa na kaya nagkakaroon ng ganitong pagtaas ng mga presyo ng bilihin ay dahil engage sa illegal activity ang administrasyon. O. Ngayon, ano ang nagiging epekto nito sa taumbayan, sa kanilang mga manonood? Pero bago ko sagutin 'yan, kasi 'yan yung pinakahuling parte ng ating live streaming. Eh, sagutin muna natin yung kanilang motibo. Why they are uh, doing this lies sa harapan ng publiko. Balik lang ako dun sa sinabi ko kanina, personal interest. Ano? It's not for the Filipino, it's not for the country. Personal interest ang kanilang tinitingnan dito. Kita sa YT. kita sa FB. Influence from other people na maaring potential na magiging kaibigan nila at kapakinabangan sa inaharap. Naniniwala kayo na kusang loob lang yan ni Maharlika? Ni bagong lipunan? I don't think so. May mga tao sa likod yan. Ano? Kung wala mang tao sa likod yan, at least kumikita sila dito sa FB at YT. Yan ang kanilang mga motibo. Dako tayo sa epekto ng ginagawa nila na paninira sa kasalukuyang administrasyon at sa mga namumuno dito sa atin? Ano ba ang epekto sa inyo? I do not know. Sa akin, medyo nakakairita, pero in general, walang epekto. Kasi alam na alam ko kung ano ang ginagawa ng Pangulo simula nung itinalaga po natin ito bilang Pangulo ng Bansa. Nung pinroklama ang Pangulo, nung siya po ay presumptive pa lamang na Pangulo, nagsisimula ng magtrabaho si Pangulong Bongbong Marcos hanggang sa kasalukuyan patuloy na nagtatrabaho. At detalyade sa, detalyado sa aking isipan ang mga nagawa niya. Kaya hindi nila ako maapektuhan. Naiirita ako dahil nasasaktan ako pagka nasabihan si Pangulo ng mga kabastusang pananalita. Dahil personal ang pagsuporta ko sa Pangulo. Tiba eh. Diba sabi ko nga sa inyo hindi ako ipokritong tao? utang na loob ko sa Pangulo kung bakit ako nabubuhay sa kasalukuyan. Kung bakit ko nabubuhay ang pamilya ko. Yung pagsuporta ko sa kanya dahil na rin sa pagsuporta ninyo, nalagpasan ko yung depresyon na pinagdaanan ko sa mga nakalipas na panahon. Kaya personal ito. It has nothing to do with the loyalty. Yung pagiging supportive ko sa Pangulo is personal in nature. Eh, I should say, baka ayoko naman kayong saktan, mga loyalista. Eh, baka mas higit pa yung nararamdaman ko. Specifically, para sa Pangulo sa inyo. Kasi kayo, loyalista, Marcos. Ibig sabihin, lahat ng pangalang Marcos, nandun ang suporta ninyo. Ako, specific. Specific na specific. Naikwento ko na yan sa ating live streaming in the past kung bakit ako nandirito, kung ano ang ginawa sa akin ng ating Pangulo. Nang hindi niya nalalaman, siyempre, di naman ako kilala ng Pangulo. Eh. At hindi ako naghahangad na makilala ng kahit sino. Hindi ako oportunistang tao. Hindi ako naghahangad ng ping. Ang hangad ko lamang, maging maayos ang buhay ng aking pamilya. Yung mga naging pagkakamali ko sa nakaraan ay maikorek ko sa pamamagitan ng pagbabayad ng mga pagkakautang ko. Okay na sa akin yun. Hindi ko hangad umaman. Ano? Hangad ko lamang maituwid ko yung mga mali na nagawa ko before at mabigyan ko ng magandang kinabukasan ng aking pamilya. Yun na lamang yung tanging maipapamana ko sa kanila. Hindi kayamanan. Ano? Kaya babalik tayo doon sa epekto. Walang epekto ito sa akin at epekto siguro sa inyo. Kung meron man, kayo ang makakapagsabi. Pero I hope, hindi kayo naapektuhan ng galit. Hindi kayo nagtatanim ng galit sa inyong mga puso dahil sa ginagawa ni Maharlika. Dahil pagka ginawa nyo po yan, naramdaman nyo, wala na po kayong pinagkaiba sa mga tangahanga nitong si Maharlika at ng iba. Lahat ng mga manunood ni Maharlika, ni Banat Bay at ng iba pang mga anti-Marcos vlogger, Galit ang nararamdaman ngayon sa kanilang mga puso, bitterness. At hindi magandang senyales 'yon para sa kanila. Dahil sa araw-araw na panonood nila sa mga sinungaling na vlogger na ito, araw-araw din silang nagagalit sa gobyerno, araw-araw din silang nagagalit sa mga specific na tao katulad ng pangulo at ng mga pinagkakatiwalaan ito. Gusto nyo ba araw-araw kayong magalit sa buhay ninyo? Gusto nyo ba wala kayong kapayapaan? Sa bawat madidinig ninyo sa inyong pinapanood, galit ang nararamdaman ninyo? Ako, ayoko ng ganun. Kaya nga hindi ako nanonood sa mga ito. Except kung kinakailangan ko ng pruweba, papanoorin ko bahagya yung segment na sinabi nitong si Maharlika na makapal ang mukha ng Pangulo, na nilulustay ng Pangulo at ng pamilya nito ang pondo ng bayan at kung ano-ano pa sapat na sa akin yun. Hindi ko papanoorin ng buo yung live streaming. Bakit? Habang pinapanood ko yun, magagalit lang ako na magagalit. Eh. Tayo akong mamuhay sa galit. Kaya mag-isip kayo, mga tangahanga. Huwag na kayo magpakatanga. Ngayon, sasabihin nyo, marahil, sinasabi mo lang yan kasi ibang paniniwala mo, ikaw tanga ka naman din. Sige, ganun na lang. Parehas na tayong tanga. Pero mas mamarapatin kong maging tanga sa kabutihan kung meron mang ganong termino kaysa sa mga katangahan dahil sa kasinungalingan. O, sana naunawaan ninyo mga tol yung gusto kong ipahatid na mensahe dito sa live streaming natin. Dapat yung mga kasagutan sa mga katanungan na pinag-aralan natin, 5 W's and 1 H of information, alam po natin yan. Sino-sino ang mga vlogger na dapat po natin panoorin? Saan sila nagsasagawa ng kanilang mga advokasya? Kailan nila ito ginagawa? Paano nila ito ginagawa? Bakit nila ito ginagawa? O, yan po. Dapat alam po natin yan. Kasi pag yan ang naging pamantayan natin sa vlogger, hindi tayo manonood sa mga walang kwenta ang papanoorin na lamang natin yung mga nararapat. At nalulungkot ako, tingnan nyo naman ang nanonood sa atin ngayon, 500 plus. Ganito ang topic natin. Ginawa ko na nga lang informative eh. Para kahit paano, kahit binebenga ko ng simple itong mga anti-Marcos vlogger na ito, nagiging informative pa rin ang ating live streaming. Mama dog, pasok. Oh. Okay. Kasi pagka educational, informative, ang nanonood sa atin, 100, 200. O tingnan nyo, 500 plus tayo ngayon combined. Dumadami. At eh, nakakalungkot tong ganito. Kasi dapat, mas marami tayong nanonood sa mga positibong bagay, hindi sa mga ganitong negatibo. But anyway, salamat pa rin sa inyo dahil nandyan kayo. Ipinapakita lamang yan na tayong mga Pilipino ay eh talagang mga marites. <laughs> Aminin man natin o hindi, nag-i-enjoy tayo sa pagiging marites. At sana magbago po iyon. Shoutout sa lahat po ng ating mga manunood. Kay Pedra Dohan, Nita. Mama Dog, pakita ka dito. Bella. O, ito naman si Onyx. Hmm. Yan. Ito si Onyx, sobrang kulit. Siya ay half husky, saka half corgi. Kaya sobrang kulit. Yung laki niya, nakuha niya yung husky. Yung kakulitan, corgi. oh si mama dog. Uh, ako, napakabigat ni mama dog. Napakabigat. Yan o, mama dog yan. Siya ay 28 kilograms. Napakabait ng dalawang aso na ito. Pero si Onyx sobrang kulit. uh